Ang hirap i-penetrate. Okay, hirap patay. Legit. Pag naka-TH nga yan, pagka yung Winsoul ko, tangina 50k ang ayos. Kaganda siguro ng mga enchant doon, mga damage reduction. Tenancy siya, tapos naka-magic reduct yata yung mga item mo. CTB star yun. Oo. May pang-content na naman. Diba? So, sakit na sila. Sa 5? Oo. Sa 5 sila. Medyo, Reveal ko. Okay, revealing them. 13 guys, ready. Yan na. Papasok ulit ako. Papasok ako. Ito store jack oh. Tirahin ka. Ayan na yan. Sa BG. Yes tayo, idol. Lalo na ulit po si Papa, swerte. Sige, sige. FP kay Idol. Gawin doon Kaya yung ka. Kayo Idol first. Ayun na yan. Nga, si Papap nasa. Lalo na po niya, Papa, ha? Down, papahap. Ang video. Ito yung BG. Si Limp nakamark. Okay, clearing dyan. Doon sa Hindi BG. yung BG. Magnetic feed ako sa pari nila. Wala silang pari. Tingnan ko sa BG. Ayan, down. Patay. Ito si Lims deluded. Yung same na lang kayo. Diludod si M nakamark, ha? Okay, nakadragon yung ano niya. FP muna. Sana may si M. Clearing Idol. Papahap, going down. Hindi Downside nila. Ito, papahap. Denied si Papap down. Down, papahap. Nasa 6 kami, chef. Sige lang, Tal, sige lang. Ito yung BG. Nawala yung BG. Nag-asama na. Kung malas na 20, punta sa stock nila. O tara na sa open space. Sige lang, pabalik na 6. Ito lang, pakalila ako, Tal. Clearing. Nice, man. Saan sila? Papunta silang 9, ha? Reveal ko yung 9. Andito na ako. Sa ano sila? Sa Hall Grey. Sige. Umakyat. Ito na sa hagdan. Pagyabulan, ha? Lamang na kayo. Nandun na kay CM. May naiwan sa kanila oh. May naiwan dyan. Nahuli ako. Kasi, Eh, Papa. Clearing. Tripping ako kay Papa. Wala na weapon. Thank you. Ito, nakita ko yung SA. Yung SH dito sa akin oh. Sige, nakamark yung Limps. Sige lang. I-friend ko na lang itong SH nila. Ivy. FP. Yung Lily nakamark. Ipad ko lang. Deluded yung Lily. Wala. Sige, tingnan ko kay papahap. Papahap, naka-Winsoul yan. Going down. Papahap. Patay. Yung saint nila nasa taas ng, nasa baba ng hagdan. BG. Ito yung saint nila oh. Kita ko yung saint nila oh. Yung saint nila sa board quest. Idol ay White Striker. FP. Uy, balik na naman. Sige, nandiyan na ako sa baba. Deluded yung Lims. Andito sa... Nagsama sa taas, Tol. Sorry. So, muna Huwag naman. lang nakalabas. Tara. Tingnan natin. Okay. Sige. Sugod. Idol. Lodi first. Go. I-silencing nandito, nakamark. Si Papahap nakamagnetic field silang lahat dito. Stripping Papa. Sige, stripping Papa. Wala nang weapon. Bigay bed. Yung BG, walang healing yung BG. Clearing.
Teka na, SH. Sa SH, prepaulanan mo. Sa SH. SH going down yung dragon. Napawag yung bet. Lily deluded ah. Eh, ito pala si Lims. Si Lims deluded ah. Teka, Ito si teka, Ben. Alex, nakita ko na siya. Si Torjak, inatak ng robot ko si Torjak. Uy, uy, uy. Teka. FP sa'yo, Heis. Kyrie. Sige, nakaano ko yung SH nila. Minamicro. Hawak ako. Ito Baka para may kaya SH. Tago lang. Ay, reso. Ay, Pop-up going down. tapos nakakita ko na yung SH. Ay, ito ano na to. Yung SH na ano? Ito. Natrap na sa robot Targeting niya. CM. Targeting CM, pero napahinto ako. Si Lims nakamark. Si Papa. Ito si Papa Hap, oh. Ito. Sige, nakamano ulit yung SH nila. Sige, andito ako sa likod. Fearing Idolverse. Nasa Thank you. Ubus sa dragon. Mental break. Papa, naka-ugaan yan. Up na RB na rin. Hanap niya Tinage si Papa papuntang Holgren. Pare ba pa mga sarado? Nasa mo ba yung dito? Yung Raymer nandito. O yung Saint, to. Sa Saint. Nakamark na yan. Hindi yan makahide. Besu. Yung Lily nakamark na yan. Lilipad ko na ulit ah. RF sa BG. Targeting Saint, saka yung BG. FP Idolverse. Deluded yung LB. Kyrie. Yung BG. Ito walang healing, wala rin healing. Andin sa baba ng stero going down. Si Papa Hap, oh. Nasa ano. Sige, walang CM. Naka-green zone yan. Going down yan. Clearing. Black hole at. Targeting SH sa likod. Targeting SH ako sa likod. Patay. Hawak. Lagpasan natin yung robot. Ito nag-revive. RF doon sa bandang taas. Targeting Saint. Last namin. Sige, wala CM dyan guys. Yung Saint, hindi niya makahide. Kai. Walang weapon yung Saint. Clearing dyan. Clearing kay Idolverse. Tingin ka. Target si Ben. FP nga ninja. FP ninja. Okay, FP. Papa. Kyrie. Sige, wala CM. Okay, going ka. Deluded RF, Papa. RF. Hindi yan makahide. Hindi yan makahide. Papa. Kyrie. Ito BG. BG walang BG, healing. RF sa BG. Walang healing. RF sa BG. Sige, nasa akin na yung CM mga tol. Tapos, clearing. Bebop. Pisong. Tapos Papa Hap, hindi makahide yan. Papa going down. Hindi makahide yan. Papa. Silim, sige. Patay si Ito Papa. BG deluded BG wala rin healing. Okay. Walang healing yung BG. Pwede nyo abulin pa. Bebop. Gagalaw. Targeting BG. Patay na yung BG. Galaw eyes. Sige, nasa akin yung CM tol. Sige. RF sa Saint. RF sa Saint. Ano? Targeting Saint. Bebop. Targeting Saint. Dying Saint. Kyrie. Sila lang. Ayan. Tumbala yung Saint. Going down tong SH. Going down yan. Si Papa nasa Ito likod. lang kayo ng habol. Ito. Nahabol kayo ni Papa Hap. Walang healing tong ano. Nakamark yung nung Yung na. healings. Okay, natalanan si Papa Hap. Walang ba? Kahais, FP sa'yo. Yun, thank you. Ito ako. Ulit na rin ako. Song up, kaya lang. Song lang. So, clearing. Uy, nakahuli pa ako doon. Clear. Kaya pinapak ng dragon. Bebop. Sa kayo, boss. Ito, Dito kami sa tapat